Magandang araw mga kapwa at at sa lahat ng sumusubaybay sa Tagig City Daily Report. Ako po si Coco Alviar at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Sinaksihan at pinangunahan ng ating butihing punong lungsod, Mayor Lani Cayetano, ang panunumpa ng mga bagong halal na opisyal ng Tagig Housing Association for Necessary Action Needed o Tahanan Incorporated. Sila ay manunukulan simula ngayong taon hanggang 2025. Ang tahanan incorporated ay binuo upang pamunuan at panatilihin ang kaayusan sa Fort Bonifacio Tenement. Inaasahan ni Mayor Lani Cayetano na ang organisasyon ay magdudulot ng kaayusan at magiging inspirasyon upang manatili ang kapayapaan sa tenement. Kasama sa mga nanumpa, sinatahanan Incorporated President Jennifer Corpin, Vice President Jan Paolo Bugtong, Secretary Sigfredo Gamboa, Treasurer Oscar Manzano, Auditor Gilbert Odron at mga board members. Bilang bahagi ng pagiging transformative, lively at caring city, pinangungunahan ni Mayor Lani Cayetano ang pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa kaligtasan ng mga tagigenyo. Ngayong araw, isinagawang ikatlong araw ng libreng 3-day standard first aid training sa pangunguna ng City Health Office kasama ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Merkado del Lago, Barangay Lower Bicutan. Nagtipon ang mahigit 45 kawani mula sa Super Health Centers, City Social Welfare and Development Office, City Epidemiology and Disease Surveillance Unit, Medical Assistance Office at Doctor on Call upang matuto ng standard first aid gamit ang iba't ibang modules na naaayon sa pamantayan ng Department of Health. Ang ilan sa mga tinalakay ay kung paano rumispunde sa medical emergencies tulad ng heart attack, diabetic emergencies, trauma injuries tulad ng musculoskeletal injuries at environmental problems tulad ng poisoning. Nagkaroon din ng written at practical examination gaya ng bandaging, immobilization or splinting, at transferring of injured or lifting upang bigyan sila ng pagkakataong maipakita ang kanilang mga natutunan. Sa mga basic life skills at standard first aid training, ay natutunan din ang mga iba pang life-saving skills tulad ng cardiopulmonary resuscitation o CPR, Heimlich maneuver, at mouth-to-mouth -mouth resuscitation. Patuloy na hinihimok ng lokal na pamahalaan na magparehistro, magpabakuna at magpabooster na ang mga residente at mga nagtatrabaho sa ating lungsod. Sa mga fully vaccinated individuals, lubos kayong hinihikayat ng lungsod na magpabooster shot na upang mabigyan ng karagdagang proteksyon laban sa COVID-19. Maari na rin magpabooster ang edad 12 to 17 years old na nakapagpabakuna na ng kanilang first at second dose. Para naman sa second booster shot, pinapayagan na ang walk-in sa lahat ng tagiyainyong edad 50 pataas at edad 18 to 49 na may karamdaman o comorbidities. Dalhin lamang ang inyong valid ID, trace QR code at vaccination card sa ating mga vaccination hub o sa inyong mga barangay health center. Narito sa inyong mga screen ang schedule. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalang lungsod ng Tagig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms ito tulad ng I Love Tagig Facebook page, sa Instagram at Tagig City at sa Twitter at I Love Tagig One. Muli, ako po si Coco Alviar at ito ang Tagig City Daily Report. <makes noise>